Hello everyone, this is Maestro Crislo and welcome back to my channel. Na-encounter nyo na ba ang ganitong problema sa inyong printer? A printer's ink pad is at the end of its service life. Please contact Epson support. So ang ibig sabihin nito ay puno na ang waste ink pad ng inyong printer. So ang kailangan nyong gawin ay dalhin ito sa service center para linisin at palitan ang waste ink pad at para na rin i-reset ang waste ink pad counter ng inyong printer. Ang tanong, pwede bang tayo na lang ang gumawa instead na dalhin pa natin ito sa service center o mag-contact ng Epson support? Ang sagot, oo. Dahil ngayon, tuturuan ko kayo kung paano i-reset ang waste ink pad counter ng inyong mga printer. Ang i-reset po natin ngayon ay itong Epson L3110. Ang una po natin gagawin ay i-download lamang po natin ang resetter software na nakalagay sa description ng video na to. Okay? So bago po natin gawin ito, make sure na naka-turn on ang iyong laptop. And make sure din na connected ang inyong Epson L3110 sa inyong laptop. Okay, so ito na po yung ating Epson L3110 Resetter software. I-open na po natin yan. Ayan. So, that one. Meron kayong nakita dyan sa ibabaw na extract to. So, i-extract lang po natin ito. Ayan, so maraming folders na nakalagay dyan, di ba? Ayan. So, sa akin, ilalagay ko siya sa desktop para mabilis ko siyang makita. Okay. So, merong password. So, ang password ay touchprints. So, yung password is makikita lang din sa description below. Ayan. Okay. Ayun, so na-extract na natin. Okay, so ato na siyang i-X, cancel, and then so ayan na po yung ating extracted Epson L3110. Open, and then meron dyan Epson L3110 multi-PC and keygen. So doon tayo sa Epson L3110 multi-PC. Ayan, open. So marami diyang nakalagay na ewan. So, dun tayo sa pinakaibabaw, yung adjustment program. Ayan, so loading pa. Click natin ulit. Ayan, so this application has been registered to ZNZN. Okay, so ZNZN pa yung registered. At meron diyang nakikita nyo, your machine ID is. So, dapat masaulo nyo yan or copy that one sa inyong notepad. Basta masaulo nyo yan. Ayan, so take note of that. Dahil yun ang ID ng ating na magagamit natin mamaya. So, ayan, balik tayo. Epson L3110 multi-PC and keygen. So, dito tayo sa keygen. Ayan, click keygen. Click. Ayun, so yung pinakababa, WL Gen Epson L3110. So, yan, click natin. So, meron dyan license manager, password manager, trial extension manager, and reset trial. So, punta tayo sa license manager. Gagawa tayo ng sarili nating license key. Ayan, so as you can see, meron niyang NZ at ZN. So, delete natin ang license na yan dahil hindi naman natin pag-aari yan. So, delete. Yan, meron pang isa. Delete natin yan. Ayan. So, as you can see, wala nang license key na nakalagay dyan. So, add license. So, gagawa tayo ng lisensyang sariling atin. So, customer. So, kahit ano na lang. So, ang ilalagay ko is baho. Baho. And then, sa company, ini, uhab.
Uhab ang nilagay ko. So, binaliktad ko lang yung baho, naging uhab. And then sa hardware ID naman, yung sinabi ko sa inyo kanina na isa ulo nyo yun dahil yun, yung key na yun is magagamit natin dito. Ayan, dito natin siya magagamit. So, kinapi ko siya sa notepad. Pinaste ko siya sa notepad. So, kapin ko ulit at ipipaste ko dito. Ayan, yun yung ID kanina. And then, custom data. Depende na sa inyo kung ano yung ilalagay nyo. Sa akin, uhabaho. Ayan. So, pagkatapos nyan ay isave natin. Yan. Yung nakalagay dyan sa pinakaibaba. Save. Click. Okay. After natin i-click yung save, create license tayo. Create license key. Click nyo yan. Ayan. So, as you can see, key successfully generated in folder. Ayun. So, nakagawa na tayo ng sariling license key natin. So, okay. And then, ayan. Meron nating account dyan. So, X. Cancel that one. Cancel also. And then, ayan, as you can see, may folder na dyan na baho uhab. So, yun yung ginawa nating license key kanina. Open that one, and ayun ang lalabas. 4. Copy that one, Control A. And then, Control C para makopy natin. So, balik tayo dun. Ayan. So, as you can see, again, punta tayo na naman sa Epson L3110 multi-PC. Ayan. So, yung kinapi natin, dyan natin ipipaste. Ayan. So, as you can see, may replace the files in the destination. So, yung ZN kanina, i-replace natin. Palitan natin ng sa atin mismo. Yung baho uhab. So, click replace the files in the destination. Ayun. So, napalitan na siya. As you can see, meron dyang 4 na kinapi natin at pinaste natin dito. So, andyan na sila. Ayun. Okay. And then, dyan sa pinakaibabaw, meron dyang adjustment program. So, click natin yan. Ayun. So, this application has been registered to Baho Uhab. So, yung application na to is nakaregister na sa atin mismo. Okay, sa akin mismo dahil yan. Yan yung ginawa kong license key kanina. Ayan. So, as you can see, nakagawa tayo ng Epson Adjustment Program. Na-open na natin yon. So, meron dyang select. Click nyo ang select. Yan. Pagkatapos is, meron dyang auto selection. So, papalitan natin yan ng pangalan ng printer na ating i-reset. So, ayan, meron dyang L3110 series. Click that one. Yun. And okay. So, ayan. Kung gusto nyong i-reset ang inyong printer, punta tayo sa particular adjustment mode. Ayan. Click. So, yan ang lalabas. Adjustment, tas chichiburichi, tas may maintenance. So, dyan natin hanapin yung waste ink pad counter. Ayan. Meron dyang head cleaning, in charge, waste ink pad counter, at shipping setting. So, yan. Click natin yung waste ink pad counter. Okay. Yan. So, as you can see, meron dyang main pad counter at flatten pad counter. So, check natin yan. And then, kung gusto nating ma-check kung ilang points na ba yung nagamit natin, kung puno na ba siya, so, click check. Ayun. So, yung points na nagamit ko is 135 pa lang. Tapos, yung maximum niya is 6,346. At pag na-reach niyo yung maximum na yan, hindi na kayo makagamit sa iyong printer. Yung dalawang red lights na ang lalabas. Okay. So, 2% pa lang nagamit ko. So, initialize natin yan. I-reset natin yan. So, check yung made pad counter at flatten pad counter. And then, click initialize. Ayan.
Okay, so when the OK button is clicked, counter will be initialized. So, okay. Yun. So, initializing now. Yun. Please turn off the printer. So, i-turn off nyo ang inyong mga printer now. Sige, i-turn off nyo, i-turn off. And then, click nyo yung OK. Pag na-turn off nyo na, ayun. So, the waste ink pad counter has been initialized properly. Ayun, perfect. So, turn on the printer and click the check button to check the waste ink pad counter value. So, turn on yun yung printer nyo. So, ayun, congratulations sa atin dahil successful nating na-reset yung ating Epson L3110. So, yun lamang po and thank you so much for watching. This is Maestro Crislo. Once again, thank you so much. And please don't forget to hit subscribe and hit the notification bell para updated ka sa susunod ko pa mga videos. Thank you!